Magandang araw po mga YouTube lovers and welcome sa Tsibugan and Drinks. Meron naman po tayong isang masarap na episode at ito ay ang Chicharron baboy. Ito po siya, meron tayong balat ng baboy at ang kasama nito ay bawang at laurel. Yun lang po, at saka aasin natin siya maya maya. Ito po, unang proseso, lalagain natin siya. Kaya po ilagay na natin siya sa ating kaldero. Ayan, unahin natin ang bawang na pinitpit. Ito lang, pitpitin natin ng saglit ang bawang. Diba? Hindi maglalasa yan pag hindi natin pinitpit. Hindi sasama sa sabaw. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Ito. Saka po ang ating laurel. Ayan siya. Ayan natin ang laurel. Ngayon, ilagay na natin ang ating bida, ang balat ng baboy. Ayan po ay kunting taba at kunting laman. Ayan, kita nyo, medyo manipis siya. Lalagain lang natin siya para mamaya ay hihiwain natin at bibilarin. Ayan. Eto po, lagain na natin siya. Silbihan natin ang ating kalan at ilagay natin ang tubig. Ayan. At pasinin natin. Ayan. Lagayin lang natin siya ng may asin. Tapos mamaya, bago natin siya bilarin, ay asinin natin ulit. Ito po, pakuluan lang natin at palambutin ng konti ang balat ng baboy. Ayan po, takpan na natin siya. Bisitahin po natin ang ating pork chicharron na nilalaga. Ayan, tingnan lang po natin kung medyo malambot na siya. At kung malambot na, pwede na nating hanguin. Ayan, lumulubog na ng konti ang ating tinidor. Ayan. Ito po, hiwain na natin ang ating pork chicharron. Ayan. Balik natin siya sa ating pinaglagyan kanina. Ito po, bilarin na natin para bukas ay maperito, matikman ang ating chicharron. Ito po mga YouTube lovers, atin pong salansanin ang ating masarap na chicharrong baboy dito sa ating wire rack. Tawag yan Ito po, dalhin na natin siya sa labas at bilarin. Tapos kita-kits bukas sa pagprito ng ating malutong at malilamnam na chicharron. Ayan po, bago natin dalhin sa labas, asinin natin siya para talagang masarap. Ayan, masarap siya. Ayan.
Yan. Okay na. Ready sa ating sunbathing. There you go. Kita-kits. Mga YouTube lovers, eto na po yung Chicharron na gagawin natin. Pinatuyo na po natin siya. At kung makikita nyo, eto ang texture niya. Medyo makunat na balat ng baboy. Pinatuyo po natin siya ng mga 2 araw. Ngayon prepituhin na natin para matikman na natin at makain natin ang masarap na chicharong baboy. Eto po, lutuin na natin para tsibugan na. Mag-init lang po tayo ng mantika sa medyo malalim na lalagyan para hindi umapaw ang mantika pag linagay natin ang chicharon. Pero kailangan yung mantika ay medyo marami ng konti para lumubog yung chicharon at mapirito ng ayos ang chicharon natin. So eto, isalang na natin siya. Kainitin ng mabuti ang mantika. Ito siya. At pakuluin. Kapag magandang pagkakabilad ng chicharon, ganyan. Siya. Pulo siya sa mantika. Medyo kasi bumabago yung temperature ng mantika pag lagay nyo ng chicharon, kaya hindi nyo makita kaagad na kumukulo, pero mainit yung mantika natin. Ayan, maganda na siya. Ating crispy chicharon. Huwag mong kalilimutang mag-like, subscribe para lumago ang channel natin, ang Tsibugan and Drinks, para mas lalo siyang masaya. Ilagay po natin sa strainer ang ating chicharon. Ito na.